Di madali ang napagdaanan ko, naging nanay at tatay ako sa bata, kahit di ko siya dugot at laman. Hi Ate Lai, call me Bex, isang akong Becky at breadwinner sa pamilya. Medyo may edad na ang aking ama, kaya ako na ang bumubuhay sa pamilya namin. May best friend akong babae, napaka-close naming dalawa. Parang magkapatid na ang turingan namin. Isang araw nalaman ko na lang na buntis siya, na buntis siya sa boyfriend niya Nung seven months pa lang yung tiyan niya, ay umalis yung nakabuntis sa kanya at nagtrabaho sa Japan. At nung pagkatapos niyang nanganak, mga isang buwan pa yung bata, ay nakiusap siya sa akin na iiwan muna niya yung bata sa akin. Susundan daw kasi niya yung boyfriend niya. Ayaw ko sana kunin yung bata kasi naaawa ako maliit pa lang at iiwanan na niya. Pero kasi nagmamakaawa siya sa akin at tumiyak. Gusto kasi niyang sundan yung boyfriend niya at magtatrabaho siya doon. Ilang beses ko siyang tinanggihan noon pero patuloy pa rin siyang nagmamakaawa sa akin kaya tinanggap ko na lang ang bata. Nung unang hawak ko sa bata ay kitang kita ko ang malaanghel na mukha. Sa totoo lang wala akong alam kung paano mag-alaga ng maliit na bata. Kasi nga beks ako pero ginawa ko ang lahat ng aking makakaya. At buti na lang tinulungan din ako ng isa kong kaibigan na Becky din. Madiskarte ako na bakla kung umaga ay nagtatrabaho ako sa isang parlor at kung gabi naman ay nagtitinda ng balot, yun ang kinabubuhay ng pamilya ko at sa pag-aaral ng mga kapatid ko. Sabi pa ng iba, pag puro lalaki lang nasa isip at lahat ng kinikita ay napupunta lang sa mga lalaki, well hindi naman lahat. Katulad ko, masinuuna ang pamilya kesa sa pansariling ambisyon. Lumalaki yung bata na ako ang tanging nakikita, medyo lumalapit na yung loob ko sa bata at napamahal na siya sa akin. Wala na akong balita sa best friend ko. Simula nung umalis siya at iwan sa akin ang bata, okay lang naman sa akin kahit di siya makabigay ng pera. Ang importante ay kamustahin niya anak niya, pero wala talaga. Di madali ang napagdaanan ko, naging nanay at tatay ako sa bata. Kahit di ko siya dugo at laman, ay minahal ko ang bata. Nagpursige ako sa pagbibinta ng mga balot at pinoy para maibigay lang ang pangangailangan ng bata at sa pamilya ko. Hanggang sa lumaki ng lumaki ang balotan ko at hindi nagtagal, ay nakapagtayo ako ng sarili kong balotan at sariling restaurant. Nang dumating nag 10 years old na ang bata, ay sinabi ko ang lahat sa kanya. Kasi alam ko naman sa isip niya na nagtataka siya kung bakit wala siyang nanay. At Becky ang tatay niya. So ang ginawa ko, sinabi ko ang totoo. Dinahandahan kong pinaliwanag sa kanya ang lahat at nasurprisa ako dahil sa kabila ng sinabi ko sa kanya ang totoo ay pinili pa rin niya ako. Ayaw na daw niya pumunta sa mga magulang niya kung sakaling babalik daw ito. Ayaw niya daw akong iwan kasi ako daw nagpapalaki sa kanya, inalagaan at minahal. Natouched ako nung araw na yon, di ko inakalang masasabi niya yung mga salitang yon. Mahal na mahal ko yung bata, tinuring ko siyang totoong anak. Pero wala pa rin akong laban kung sakaling kukunin nila sa akin yung bata. Sa tuwing naiisip ko ang pagbumalik ang mga totoo niyang magulang ay nasasaktan ako. Di niyo maalis sa akin na naging magulang ako sa bata. Sa ngayon patuloy akong todo suporta sa bata na kahit alam kong anytime pwedeng kukunin ng totoong magulang niya. Kung darating man ang araw na yon, wala po akong magagawa kung sila ang pipili ng bata kasi wala naman akong legal papers sa pagampon o pagpapalaki ng bata. Hanggang dito na lang maraming salamat po.